Good afternoon mga tropa. Maulang umaga, ay maulang hapon pala sa inyong lahat. Yan. Samahan nyo ako sa aking vlog. Andito tayo ngayon sa Asco Automotive. So malapit na ako mag-out. At magpapapalit tayo ng battery ngayon ni Glee. Samahan nyo ako ha. Yan. Kaway-kaway muna mga tropa. Makikaway muna. Kaway. Nats, kaway muna. So ayan tropa, si Glee. So may napansin tayo dito kay Glee kasi pag nakaka 2 days na si Glee, medyo nadidepleted yung battery niya, humihina, no? So ayan, kagaya yan, nakita nyo sa voltmeter niya. Ayan, 11, 12. So wala na siyang 12.5, no? Ang reading sa ano niya, ayan, 11.9. Pero na-start pa siya. Ayan, tignan nyo ba. Kita ba guys? So, mahalaga rin yung may voltmeter no? So, nakikita natin. Pero na-start pa naman siya. Kaso, pagka nakailang araw, na dalawa, lumalagitik na lang siya. So, nakukuha pa. Sa ating sasakyan, napakahirap nung mahina baterya. Lalo na kapag automatic mga tropa, hindi nyo pwedeng i-push start. No? So kailangan nyo talaga tong i-jump start kapag nalobat ka. Yun, so nag-uulan pa naman ngayon. Ayan, kaya nag-decide ako na pagka out natin dito sa ating trabaho, bibilihan na natin siya ng baterya. No, medyo maliit din kasi yung baterya niya. So try natin ngayon tropa. Medyo magi-start siya para ayan 11.9. No. So medyo malakas pa naman yung starter, ma-start siya. Ayan. So, ayan. 11.9. O kung tanaw nyo. Ayan. 11.9. Kita ba pagka nakadikit? O, ayan. 13. No? So, sabihin, nagcha-charge naman siya. So, charging siya. Pagka nasa hindi nagbago yung voltage niya pag naandar, ibig sabihin nun, ang problema is alternator. So, wala tayong problema sa alternator, no? So hindi ko lang na-i-video sa inyo kung paano yung start niya kapag nakailang araw na siya naka-standby sa bahay. So dati kasi mga 2 araw, napansin ko na yan, 2 araw, pag i-start ko, hirap siya umi-start, no? Ayan, so nadi-deplete agad siya. So pag tumakbo, 1 click, ayan, ganyan. Pero medyo hindi ganun kalakasan. Since may voltmeter naman tayo, ayan nga, kitang kita. So, nagcha-charge siya. So, wala tayong problema sa alternator pagka ganyan. Meron kayong mga wiring na naka-top, kaya nadi-deplete, na naka-recta, wala namang grounded. So, wala siyang dahilan. Tsaka may voltmeter ako may multi-tester ako. Tinester ko siya pagka nakakailang araw na talagang bumababa yung voltahe ng baterya. So, mamaya, pupunta tayo sa battery shop. Meron naman doong battery tester na pwede testingin yung battery, yung ilo-load test siya. May aparato sila ron na pag nakikita talaga pagka masama na yung ng battery, yung palitin na talaga. So samahan nyo ako doon ha, at papasyal tayo sa shop ng tropa. Ayan guys, so nag-out na tayo sa work natin. Papunta tayo ngayon sa shop na inirecommend ng tropa, tayo ng Sabang. Pa alam yung pangalan ng shop nila, pero pupuntahan natin ngayon sa Sabang yun. Hirap kasi ngayon medyo nag-uulan, baka tayo magka-trouble kung kailan nag-uulan, hirap masiraan. So kasi pag mahina yung battery natin, possible pag di na kaya mag-hold ng battery ng kuryente, pag naka-aircon ka, ayan, nakailaw, na-drain siya, titirik tayo, no? Magkaganon. Tsaka iba yung performance ng kotse, mga di gasolina kapag malakas ang battery, since kailangan niya kasi ng kuryente sa ignition system. Yan, kailangan standard yung
maintain niya yung volts na kailangan niya. Pag mahina baterya, naka-aircon ka, naka-ilaw ka, bagamat nagcha-charge, no? Pag pinipilit ng pinipilit, pagka mahina tropa ang baterya nyo, magpaparamdam naman yun unti-unti. Papansin nyo yung starter, may hina ikot, yan. Ganyan siya, may hina ikot nya. Yun nga, nadidepleted pag matagal na hindi ginamit. Malakas lang ang start nya pag ginamit nyo, pag hindi na, uungot-ungot na, yan. So, yan. Pero bago kayo magpalit ng baterya tropa, make sure na testingin nyo muna yung alternator. Minsan kasi baka possible nya pag ang ano nya nade-drain yan. Pag nade-drain ng baterya, pag wag bili agad, no? Kasi may possible yan pagka nade-drain, pwedeng hindi nagkakarga ang alternator. So pagka lumabas yung battery side, ibig sabihin hindi baterya yun, hindi nagkakarga, no? Hindi pag lumabas yung alternator niya ang problema, kaya lumalabas yung battery side, wala na siya ron sa ano niya, possible titirik na kayo pag ganoon. Alternator muna pag-gagawa, pag ganoon. So kapag wala namang ganon yung mga battery side, may gamit kayo multi-tester sa umaga, pag uungot-ungot, voltage test, testin ng battery kung nasa 12.5 pataas pa. So kung may voltmeter kayo, ayun, pwede kayong tumingin dyan sa voltmeter, basehan nyo 12.5 dapat. So sa akin mababa na, isipin. Hindi naman lahat guys ng ng voltmeter ay accurate. So mas maganda minsan direkta kayo sa baterya. So kasi pagka yung kuryente dumaloy sa mga wire, parang tubig yan hihina yan Pagdating dito sa voltmeter, bababa pa ng konti yan So pag sa voltmeter syempre mga kuryente bababa pa yan, dadaan pa yan sa mga wire, bababa ng konti, mababa na sa voltmeter mo, mababa ka pa doon sa mismong sa baterya. Pag doon ka nag-test, wala pa rin sa 12.5, yun na nga, mag-decide ka na magpalit ka ng baterya. Yun, hindi yung maraming test, pag obserbahan muna, hindi yung minsan kasi meron yung nangyayari, ay alternator pala ang problema ko, so nagpalit na ng baterya, ganun pa rin, naglolobat kasi pwedeng low charging, kasi meron yung pag low charging siya, pag in-aircon mo saka lang siya naglolobat. Pag di ka naka-aircon kasi maraming load, nakailaw sa gabi, naglolobat, sa umaga hindi, yun pwede yun. Kailangan kasi niya nasa 14, 13 pataas, 13 to 14 pag nag-charge siya. Yan tropa ang ano yan mga volts niyan na kailangan nyo i-monitor bago kayo muna magpalit. Huwag basta palit. Madali magpalit, ang problema madali bumili, kaso pag hindi yun nga ang sira, so doble gastos ngayon yan. Ayan. Tsaka kailangan merong hindi naman niya lahat, merong hindi sasabihin siya palit agad para kumita sila, pero hindi naman pala yun ang problema. Pero meron yung iba talaga may mga test, may mga concern naman sa mga client nila, may mga aparato naman sila, may mga battery tester sila na pag ginamit ay doon talaga nakikita na mahina yung baterya, subject for replacement na talaga. So okay sana kung gano'n ang mga ma-encounter nyo mga shop, no? So puntahan muna natin yung tropa, nandito lang muna at medyo malapit-lapit na rin tayo sa tropa natin, papasama tayo ron siya. Mga boss, dito na tayo kay Boss Gerald. Ayan, dami nilang battery, no? Ayan. Ayan, testingin muna ni Boss Gerald kung uubra kakasya yung ang ating battery. Kasama natin si Boss Bakle. Kakalasin na nila. Tingnan nila kung kakasya. Binaulan. Si boss, tinesting, testing lang yan. Tinesting lang namin yung kuha na yung sinipapasok. So yun, pumasok nga. Yun ang kukunin na natin. Kaso nga lang, papabricate tayo ng bracket. Madali na yung bracket. Okay boss.
boss. Ano ba? Gerald? Gerald. Gerald. Testingin yung battery natin. Sumasablay na muna, no? Ayan, tinesting. Voltahe niya, 12.6. Ayan, Full charge 12.6. i-load test natin. Ilo-load test niya, kakargahan yan ngayon. Ayun. 10 volts, 90 ampere. Boss, good battery ito. Ano bang, Ha? ano bang pinaka, nyo, bakit kayo nagpapalit ng baterya? Ano parang nalagitik-lagitik lang siya. Lakas. Malakas pa, boss. Kasi dapat, kung may nabaterya nyo, mababa ang first niyan. So, ang nangyari, Ayan o, okay pa. ilagay ko sa 10 volts. Ay, amperes mo yan o, nagno-90. O, So, malakas pa yung battery natin. malakas ang battery. Kung nakatik lang, starter yan. Baka starter. Kasi tik, Ayun. tik, tik. Kung battery kasi yan, redondo yan yung kagano na yun. Kulang na yung power nun. Solenoid nun, gaganon-ganon na lang yun. Wala Hindi, kasi. hindi kaya boss na dead rain, may pinanggagalingan. Tanggalin ko muna kaya ang polo ng baterya. 100% talaga. Ha? Okay pa? Dito sa manual, okay. I-ano natin, sa CCA natin kuhanin. 434. Oo. Ayun, sa CCA niya kukunin. Ayan, dalawa na yung gagamitin ni Bossing. Meron pa siya isang battery tester. Ayan, mamahalin na yan. CCA niya ay 434. 435. Yun, CCA. Nababasa ba? Tinetesting ni Bossing. CCA niya. Ayan boss, 100% talaga. Battery. Dalawang tester ginamit ko. Ang ano mo, battery. ang healthy ng battery mo 100%. Ang CCE niya, ni-rate natin sa 435. 434 lang yan. Ang lumalabas 450, mas mataas. Oo. So ibig sabihin 100% malakas ang battery. Iyo. Eh kung bibili kayo, pabor sa akin yun. Eh, ayoko naman na gano'n kasi Ayan nga boss. Sinasabi ko. kahit i-upgrade natin yung battery nyo na may trouble talaga dyan sa sasakyan, paano nyo napaandar pumunta dito? Na-start siya. Pag umaga, sir. Pagka galing sa takbo, one click ng one click. Pag naka 2 days siya, Okay. lagi-lagitik lang. Pero dati, tinesting ko siya kasi may voltmeter. Sa voltmeter, di naman masyado accurate na nagi 11.5. Pero pag sa voltahe sa battery ako 12.6 naman. Okay. Tapos kahit sa 12.6, sir, pag in-start mo, ano na lang siya? Lagatik lang? O Hindi, pag inulit-ulit ko yung lagitik, pag start niya, pag nag-contact, wala namang malakas naman ang under niya. Ayun nga, 100% yan. Ganito lang yan. Pwedeng sa starter mo, pwede mo ipaklin mo. Kasi heavy yan, talagang hindi ka. Saka yung papalit natin dyan, kung mumurahin, mas malakas pa yan. Oo. Mega force yan. Oo nga, ayun. So, yun, nag-decide. Babalik ko na yan. Magdagdag kaya ako boss ng ground. Tingnan mo yung wiring ng parang maliit Obserbahan mo. Yung big 3. Kaya mga tropa, nabalik na ni Gerald yung ating battery. So 100% pala yung battery. So meron siyang nagde drain siya, may parasitic loss. Problema siya sa wiring. Dadagdag muna tayo ng ground. Okay daw yung battery natin, sabi ni Tropan Gerald. Ligtas yung ating 3,000. So ayun nga mga tropa, pauwi na tayo. So nakita nga na yun ang kagandahan ng nakita naman na okay yung battery natin. So yun ang kagandahan kapag ipatetest mo muna bago ka magpalit, no? So napakaganda at yung ating pinuntahan Sir Gerald honest. So kung sa iba-iba yung tropa wala na, kung gusto talagang kumita papalitan yon, papalitan nila yun, kikita sila. So nakita nila na 100% pa yung health ng battery natin, no? Nakita nyo, sayang na sayang kung papalitan. Dalawang aparato yung ginamit niya. So yun ang wala tayo mga tropa. So sa automotive talaga napakahalaga nung So ang atin lang voltmeter, wala tayong
talagang yung battery tester na kagaya sa kanila na may load test, tapos yung isa na battery tester niya nakikita roon yung health condition ng battery. So yun nga, kaya sabi ko testin mo muna bago natin palitan. So nakita rin niya, yun nga, ako nga naman medyo, kaya doon ako nagpunta sa may mga ganoon para makita ko rin. So hindi naman natin basta-basta ipapapalitan na lang ng ganoon yun nung hindi natetest, no? So yun nga, nakita nga natin, pumalo, nilagyan niya ng load, so hindi bumagsak yung ginamit pa yung isang battery tester, no? So nung tinatanggal niya yung baterya, napansin niya rin na umi-spark pag kinakabit yung positive. So yun ang problema natin ito sa sasakyan, nagde-drain siya, no? Merong kasi may alarm baka yung alarm niya may grounded or siguro na baka may nakarekta ng mga may inirekta dito mga may inirektang mga itinap na wiring, yun ang tataguntin muna natin, no? So for the meantime, at wala pa tayong oras para kulikutin to, pagka ganyang nade-drain ng battery, may parasitic loss sa ating battery, may mga kapag kahit na nakapatay ang susi, the best way niyan, tanggal ang polo ng baterya pag matagal hindi gagamitin, no? So napansin niya rin yung starter natin malakas na naman pagka so yun muna ang gagawin natin, tropa. So yun nga, kaya tayo nag-vlog ngayon para nga makita nyo yung ating paano ba yung mga akala nyo papalit ng battery, ganun lang kasimple, di ba? Pero pwede palang, marami palang pwedeng panggalingan, no? Ayun, kaya sana mga tropa may natutunan kayo sa ating vlog ngayon, no? Na pagpapalit ng battery, hindi ko muna dedrain, umi-start, palit agad. So kailangan i-test siya, kailangan ma-sure kung saan anong dahilan, kailangan masigurado dahil hindi biro yung natin. So nakita niya rin na sinabi rin sa atin, mas maganda pa yung battery natin doon sa bibilihin natin, no? So 100% daw, yun nga. So sayang naman yung pera, parang nagtapon tayo kung tayo hindi nagpa-check, no? So kaya kayo mga tropa, bago kayo magpalit, pumunta kayo sa trusted yung mga dealer ng battery na bago nyo ipapalitan, ipa-load test nyo muna, ipa-tester nyo muna yung battery. So yan, so nakita sana naman yung may natutunan kayo sa video natin na to, no? Ayun ang kailangan natin, maobserbahan muna at double check, tester gamit yung mga tools ngayon. Marami naman mga tools ngayon. Ayan. O kung gusto niyo naman, meron kayo mabibili niyo naman sa Shopee yung mga battery tester na yan para kayo mismo sa sarili niyo. Di meron kayong gamit. Since ako nga hindi pa ako nakakabili ng gano'n, medyo order na rin tayo ng tropa. So kagaya nga ngayon, para kahit di na tayo magpunta. So yung gano'n, hindi naman tayo nagpalit hindi naman pinalitan ng battery natin, medyo nakakahiya naman yung hindi ka mag-abot. So nag-abot tayo ng konti dun sa technician nila para naman syempre naghahanap buhay din yung mga tropa, no? Yung honesty ang yung serbisyo tsaka yung talent niya ang binabayaran doon, no? Bukod sa honest, yung talent, magaling talaga, alam niya, no? Background din siya ron sa automotive, yan. Kaya nagbigay din tayo ng konting kay tropa, merienda ba, yan. Sana tropa may natutunan kayo sa ating vlog, no? Subscribe and like na lang, Sir Mac Garage. Abangan nyo yung mga next video pa natin, gagawin natin video dito kay Gli, no? Sa ating Toyota GLI.